Ay! Ay! Lagi yan. Gago ka. Saya pala guys, Auto Bros kasama natin guys. Oh. Sheesh. Oy guys, kaya kung gusto nyo matikman ang grilled balot guys, meron dito sa harap ng Divine Word Academy sa Rizal Extension guys. So what is up guys, Team Ora Vlog here nga pala. And now we're back again for another video. Kasama pala natin Auto Bros. Oh. Sana all naka-uniform sila guys. Naka-team tayo kung makikita nyo. Naka-team tayo ngayon. Isang GSX R6 and Katana guys. Yan. So ngayon pupunta tayo sa grilled balot. Meron na dito sa Pangasinan eh. So ayan oh, popogi talaga na Auto Bros. Oh. Ayos. Shout out. So ayun guys, for today's video yan. Traffic oh. Hoy, kamusta? Long time no see. So ayan guys oh, isang Katana, isang R6. Auto Bros, let's go. JSXR guys. So for today's video guys yan, wala, stroll lang kami. Stroll lang kami guys sa Taguban. Siguro ngayong araw titikman namin yung ano, ingay. Bali guys yan. Yan, medyo naririnig ko rin sarili. Titikman natin guys yung grilled balot. Meron na daw dito sa Pangasinan eh, dyan sa Rizal Extension guys sa Pangasinan. Meron na daw dyan, kaya yan, pupuntahan natin ngayon. Kasama natin syempre Auto Bros. Shush. Ganda na kayo uniform oh. Popogi ah. Oh. Sheesh. Talusik. Sana okay lang kayo. Team Auto Vlog here nga pala. And we're back again for another video. Woo! Madulas pa yung ano natin. Madulas pa yung gulong natin guys. Nagyan kasi ng wax eh. Baby. Sheesh. Punta tayong Taguban para kumain ng grilled balot. Diba? So kita-kits na lang tayo guys sa Taguban. Yan guys, malapit na tayo sa Taguban. Punta tayo sa Jay's Grilled Balot guys. Kung alam nyo yun guys, sa harap siya ng St. Therese or harap ng Duad guys. Doon siya banda. Hey! Basta! Ha? Bago mo? Oo. Grabing studs yan oh. Grabing baba yan ah. Grabing baba yan. Punta kami dito sa grilled balot. Ay, kay Jason. Okay. So ayan, dito yung grilled balot guys, sa St. Therese, sa harap ng Divine Word. Sa harap ng Divine Word guys. Kaya
gusto nyo pumunta, dito lang yan guys. Ayan, dito tayo sa grilled balot. Ang taas. So guys, dito tayo sa grilled balot, sa Jay's Grilled Balot. Sa harap lang siya guys ng Divine Word Academy of Dagupan. Kaya kung gusto nyo matikman yan guys, dito lang yan. Sheesh. Stop. Malayo pala. Ayan, ah? Nawala. Oo, kala nila siguro boss. Pero alam nila, di ba? Nabutan sila sa stoplight eh. So yun guys, dito tayo sa grilled balot. Tambike muna tayo dito. So what is up guys, dito nga pala tayo sa Jay's Grilled Balot guys, yan. So sa mga gustong tumikim ng grilled balot guys, meron na dito sa Dagupan guys, sa Rizal Extension. Dito lang yan guys, sa harap ng Divine Word Academy of Dagupan guys. So yan, kita nyo naman, napakasarap yan guys. Lalo na pag may chili oil guys, so tignan nyo naman. Sheesh! Kaya must try to guys, trending to ngayon. So yan, dito lang yan guys, sa harap ng Divine Word Academy ulit. Diba guys, special na kayo dito guys. Sheesh! Matikman ang grilled balot guys, meron dito sa harap ng Divine Word Academy sa Rizal Extension guys. So yan, stroll tayo. Tapos syempre, favorite spot natin magkape. Kakape tayo ngayon guys, alam nyo, walaan nyo na lang kung saan tayo magkakape. Pero alam nyo na yan eh. Ayun, pogi talaga nitong, pogi na lang talaga ito R6. So kasama natin isang R6 Katana JSX-R CBR 600, yan, tapos TRK, tapos R3 guys, and exciting 400i. So yan, kung gusto nyong pumasyal dito guys, dito lang yan sa Dagupan, yung kanilang grilled balot. So let's go, kape. Kakape tayo. Sheesh! What do you do for a living? Wala ka na namang isa-shoutout? Wala ka isa-shoutout? Dati pa din. Iba na? Dati, shoutout sa kay Pre. Kala ko may iba na. Ay, ngayon. Ano, pogi talaga nito. Ingay ka eh. Ito bros, oh. Hey! Hey! Lagi yan. Walang disiplina. Puro kayo pang karnaval. Gago ka. Sayang pala guys, Auto Bros kasama natin guys, oh. Sheesh! Hoy! Kulit nyo! Tira mo yung susi ko. Dito sa simbahan. Halo ko lang ang puta. Wow. Wow. Auto Bros. Ano, Auto Bros, oh. Sheesh. Sheesh. So, yan, kasama na natin guys yung iba. Yung iba, doon na natin kikitain sa coffee shop. Nasa simbahan ka, oy. Nasa simbahan, oh. Nasa Raulo. Wait a minute. Who are you?
tayo guys, di ba? Boss Coffee, ang official tambayan ng Auto Bros. Woo! Ayan guys, so touchdown tayo dito, Boss Coffee. Sheesh. Ayan, kasama pala natin Auto Bros. Sana all naka-uniform tayo guys, oh. Kung nakikita nyo, naka-team tayo na Auto Bros. Sheesh. Nagulat ako sa'yo. So ayan guys, Auto Bros nga pala. Sheesh. Dito tayo sa sa Boss Coffee, ang official tambayan natin guys. Sheesh. Ayan, biglang set ng tambike dito. Pag-uusapan kasi namin guys yung design ng uniform and upcoming rides natin guys. So yun yung mga motor guys. Sheesh. So guys, kita-kits na lang muna. Tambay muna tayo dito sa Boss Coffee, syempre. Sheesh. Tough times I've been going through, some tough times and I'm overdue. A good sign, maybe something new, some good times, give me any clue. Cause I don't wanna be left over, I just wanna know how it feels to have closure. Tough times I've been going through, some tough times I've been going through. I feel like something's missing, my life's a little dull, think I have a condition. Everything I do, I just feel like I'm existing. I'm in a bad mood and there ain't no point resisting. My mind is on a mission to make me feel different. I don't wanna listen but it's hard when it's persistent. Darkness is So gripping. what is up guys? Alis na tayo. Tapos na yung tambike natin dito. Grabe, napakarami pumunta. At ito, tayo muna na tayo mag-bounce, sila maiwan pa. So ayan, cold start muna tayo guys. So ayan, tapos na tayo dito sa Boss Coffee. Bounce na tayo. Kaya kung di ka pa nakapag-subscribe, syempre subscribe ka na. Ayan, kasama pala natin si Toothless, diba? Ayan o, R1M guys o. Sana all naka R1M, XS R900, R6, and di natin kasama yan. Sir. So yan, alis na tayo guys. Team Ora Vlog nga pala, subscribe. So guys, Team Ora Vlog nga pala, subscribe. Tapos na tayo. Ito yung video natin ngayong araw. Sana nag-enjoy naman kayo kahit paano. Team Ora Vlog, I'm out. Let's go.